15 anyos na binatilyo na lunod sa Angalacan River sa Mangaldan, Pangasinan. Narito ang report. Kasama ang kapulisan sa nagsagawa ng search and retrieval operation sa Angalacan River sa barangay ni Baliw, Mangaldan, Pangasinan matapos malunod sa lugar ang 15 anyos na si Julius Presto. Sinubukan pang i-revive ang biktima at dinala sa Mangaldan Infirmary and Urgent Care Unit pero idineklarang dead on arrival. Ayon sa pulisya, kasama raw noon ng biktima ang kanyang pinsan na naligo sa ilog. Swerte umanong nakaahon ang pinsan ng biktima at nagtawag ng tulong para iligtas sana ang nalunod na biktima. Hindi nila alam na ito pala ay medyo may kalaliman pala yung pinagpaliguan nila. Medyo napulikat kasi nabigla na medyo naging malalim, biglang malalim yung napakan niya kaya medyo hindi siya nakakuan kaagad, nakaalis. Bunso sa 5 magkakapatid si Julius, kaya ganun na lamang ang pagdadalamhati ng kanyang ina. Hindi rin nito alam na naligo sa ilog ang kanyang anak. Kasi nagpaalam. Kasi ang alam ko kasi po, nasa computeran. Kasi palagi siyang nagko-computer. Makailang beses din umanong sinabihan ng biktima na huwag maligo sa ilog. Dati pumupunta siya sa Analacan. Tapos nung nalaman namin na pumupunta siya, palagi namin siyang pinagsasabihan na huwag siyang pupunta doon. Tapos siyempre marami nang naririnig na maraming namamatay doon. Pinag-iingat ng otoridad ang publiko para maiwasan ang ganitong insidente. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, 1 North Central Luzon.